Dalawang card, tapos meron pang isang card. So, carry one siguro ako, no, ma? Tama ba? Mag-carry one ba ako, ha? Anak, wag kang boba. Kompleto kagod sa bakuna. Mag-isip ka. Uy, bakit ko man kailangan i-learn yung math? Napaglaki ko, gusto ko naman maging sales lady sa bench. Small, medium, large naman kailangan ko i-memorize. May calculator man din. Johnny, Johnny? Yes, Papa? Eating sugar? No, Papa? Telling lies? No, Papa? Open your mouth? I love you. Ba't mo nilulun yung butong pakwan? Hindi ko binilon. Eh ano? Gusto ko na mag-doktor. Gusto ko mag-doktor, ma. May pera ka, pampacheck up. Mahal ba? Oo, Magkano? 500. Sumama ko muna yung 500. Tutubo sa tiyan mo yung buto. Ayoko na ng ganon. Mama na! Nalabas sa puwet. Hindi na ako sa dami. Para matapos na tong problema ko. Iwan mo ako tapos babalik ka. Basta huwag mo nang ulitin, ah. Haranahin kita, saan tayo mapunta? Yung tipong tayo. Kung di rin tayo sa huli, sana hindi rin kayo damay-damay na to. Kala mo ganda mo, no? Dibdib lang ang meron ka. Ako, mula ulo hanggang pa! Tsaka,